BDO Quick Balance. How to do quick balance in BDO Online Banking mobile app. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, gamit ko ngayon yung cellphone ko and meron na rin akong BDO mobile app. Nakapag-register na rin ako sa BDO online banking. Kung wala pa kayong online account sa BDO, you may click this button sa taas to check the step-by-step tutorial on how to register to BDO online banking. And ngayon, i-open ko tong BDO account ko. Normally, kapag i-open ko yung BDO online account ko, ang purpose ko lang naman is i-check ko kung may pumasok bang pera or i-check ko yung balance ko sa BDO account ko. And meron dito sa bandang baba na quick balance na feature. So, tap ko to. And ang sabi dito is view your balances immediately without logging in. And to enable this feature, simply log in and go to settings. So, tap ko tong got it. So, ang gagawin ko is i-enable ko yung quick balance para next time, kung ang gusto ko lang naman malaman is yung laman account ko, hindi na ako kailangan mag-log in and mas convenient yung process kung merong quick balance na naka-enable or naka-on sa BDO online account mo. So, ngayon, ang gagawin ko muna is mag-login ako sa BDO online account ko. So, i-enter ko dito yung user ID and password ko. Or mag-login ako gamit yung fingerprint ko. So, tap ko to sa baba and press ko na yung finger ko sa scanner and enter ko na rin yung PIN ko. And sa pag-setup ng fingerprint as your login sa BDO, meron din akong ginawang video about that. Ito yung link sa step-by-step tutorial on how to enable fingerprint login sa BDO. So, ito agad yung balance ko sa BDO online banking. So, ang gagawin ko ngayon is click ko tong more, scroll down ko lang, and tap ko tong settings. And kung mapapansin nyo, yung login option ko na fingerprint, naka-enable na siya. And nag-set din ako ng 4-digit PIN para mas secured. Ngayon naman, ang gagawin ko is yung quick balance, itong pangalawang option. So, on ko to. And for set expiry, may iba kasi na tao na gusto nila yung quick balance is mag-last lang ng ilang araw. Like, pwedeng 7 days, 15 days, pwedeng 1 month or 2 months or so on. So, sa inyo, depende kung gano'n yung katagal gustong i-enable yung quick balance na login. Sa akin, walang expiry para forever naka-enable yung quick balance na option. And by the way, may iba kasi sa atin na yung cellphone natin is pwedeng ma-access ng mga anak natin, ng asawa natin, or pwede ng boyfriend or girlfriend natin. Pag ganun kasi yung case, pag na-access nila yung phone ninyo, pwede rin nilang malaman yung balance ninyo. So, kung sino man yung nakakapag-access sa phone, kung sino nakakapag-open ng phone ninyo, pwede nilang malaman yung balance ninyo kapag naka-enable yung quick balance. So, isa sa mga reason kung bakit yung ibang tao is, ang gusto lang nila is 1 day lang or 7 days lang i-enable yung quick balance na feature. Kasi let's say may inaasahan silang perang padala or sahod within the next few days, dun lang may enable yung quick balance na option. Pero sa inyo, pwede nyo rin naman siyang no expiry katulad ko, and anytime pwede ko rin naman siyang i-cancel or i-off gamit din yung online banking account ko dito. So, tap ko na itong continue and you have successfully subscribed to quick balance. Pero hindi pa doon natatapos kasi kailangan ko pang i-enable kung anong klaseng account yung dapat ma-on yung quick balance. So, tap ko tong account types and on ko tong savings and current. So, save ko to. You have successfully edited your quick balance account type. So, naka-on na siya. So, yung part na pwede mo siyang i-off is i-tap mo lang ulit to. And are you sure you want to unsubscribe? Pag sinap mo yung continue, ma-off na yung quick balance. Pero hindi natin gagawin yan. So, ang gagawin ko is mag-log out na ako. So, tap ko tong more and scroll up and log out. Tap ko tong yes. And nakapag-log out na tayo. So, reset ko lang ulit mobile app. So, open ko ulit yung BDO mobile app ko and tap na natin itong quick balance. So, nagpakita na agad yung balance ko. Hindi na ako kailangan mag-enter ng username and password. Instead, sinap ko lang yung quick balance. Dito sa quick balance, hindi ibig sabihin naka-login ka. Like, pag sinap ko tong home, hindi ka mapupunta sa account mo wherein may makikita kang ibang features like pwede kang mag-fund transfer, magbayad ng bills. Sa quick balance, pwede lang talagang makita yung balance mo. And ngayon, dito tap ko ulit yung quick balance. Every 5 minutes, once ka lang pwedeng mag-quick balance. So, katulad nito, you may use quick balance after every 5 minutes. Kung gusto nyo ulit i-check kung magkano yung balance nyo, hintay kayo na after 5 minutes para ma-view nyo yung balance nyo through quick balance. Pero kung hindi naman kayo makapaghintay, mag-login na lang kayo. Like, enter nyo yung user ID and password nyo. Sa akin, fingerprint na lang. And then, enter ko rito yung PIN ko. And tap login. And ayun na. And dito pag naka-login, kung mapapansin nyo, may my accounts. And may mga features na pwedeng gawin. Send money, pay bills,
more. Hindi katulad ng quick balance, wala itong mga features na to. And that's it. So, meron dalawang paraan para ma-check yung balance nyo online. Pwedeng mag-login kayo sa BDO mobile app or i-enable nyo yung quick balance para makita nyo agad yung balance nyo sa account right away. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!